po. Ganyan po yung cat Shanghai namin. Si Jack. Isa Shanghai. Ganyan pala pag-wrap ng cat Shanghai. Ayan. Ganyan po yung cat Shanghai namin. Si Jack. Isa Shanghai. Sa Shanghai. Madali, ikot na ulit. Ikot balik natin. Ano? Dali. Ikot ulit. Ayan. Shanghai. Ayan, si Shanghai. Nagsashanghai po ba kayo ng pusa? Ay, nakabalot pala yan eh. Shanghai ulit. Nagsashanghai. Ganyan po yung pag-Shanghai ng pusa. Nag-favorite po kasi ng yung Shanghai. Cat Shanghai. Ayan. Oh, Ayan na po yung cat Shanghai. Wow! Ang sarap naman ng cat Shanghai na yan. Ang bait niya lang oh. Kung yung pusa ko yun, magagalit. Yun po si Jack. Adopted na cat Shanghai. Cute naman yan. Ang bait-bait naman ang Shanghai na yan. Wala na, aalis na yung Shanghai. Sorry, natitripan niya na naman ako. Ala, nagustuhan niya. Kakaalis kaya siya mag-iisa? Hindi, nagustuhan niya. Nagustuhan niya yata sa kanyang cat Shanghai. Ayan po yung ating amazing shoutout sa ating mga super chatter friends. Paano kaya aalis ang ating cat Shanghai? Ilang minutes po siya bago makaalis ang ating cat Shanghai. Cat Shang? Kinat Shanghai nila. Ayan. Sina-challenge nila kung makakalabas ba. Si cat uy. Gumagulong yung cat Shanghai namin. Hindi makaalis. Yung cat Shanghai, sinanghay niya. Nasaan na yung cat Shanghai? Hindi na nakalabas. Cat Shanghai. Makakalabas ba ang sinanghay na cat? Siya po si Jack. Nandito po tayo sa Las Piñas. Huwag mo nang galawin, Lou. Titingnan nga natin kung paano siya lalabas eh. Ang cat Shanghai. Yan po yung ating vlog for today. August 13. It's Sunday. Amazing Sunday sa inyong lahat dyan. Ito yung ating baby loves na adopted cat na si Jack. Shanghai Rapper sa kanyang kumot. Yung pula, yan. Ay, buksan pala. O yan, gumugulong. Ayan po si Jack. Malapit na pong makalabas. Ayan na! Nakalabas na. Yay! Ang galing naman. Ang galing nakalabas yung cat. Shanghai nakalabas in 3 minutes. Yeah. Ayan na po si Jack. Ito na lang makakasya naman eh. Hindi naman nating live for... Ay, hindi pala to live. It's vlog for today, Sunday. Sunday. Noon time, lunch time. Ayan, kamusta kayong lahat yan, guys. Yan ang ating vlog for today. Let's eat more gulay. Gulay is life. Mag-exercise. Health well. God bless us all. Saringin.